Ang hirap niya nang tanggalin eh. God. Aray ko po. Hala, nag-stain na siya. What's up, unicorn? Welcome back to my gorgeous channel, and for today's pretty gorgeous video is gagawa tayo ng gradient lips. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga different types kung paano ko ginagawa yung gradient lips ko. So, meron ako ditong 4 na types kung paano ko ginagawa yung gradient lip ko. Kung interesado kayo doon, then keep on watching. So, sa mga taong hindi nakakaalam kung ano yung gradient lips, is yung gradient lip is yun yung mga ginagawa ng mga Koreans, yung parang dito lang yung mapula, tapos yung outer is parang medyo subtle na lang yung kulay, yung dito lang yung medyo dark. So, ipapakita ko lang sa inyo yung 4 types or 4 ways ko kung paano ko ginagawa yung gradient lips. So, una-una kong ginagawa, syempre, ito naman yung halos kilala natin is ito yung lip tint, diba? So, yung lip tint na gamit ko is yung 80 Organics Lip Blush Tint Stain in the shade Rose. So, kung meron naman kayong lip tint, okay na yan, ilaban nyo yan. So, ito yung natural na lips ko, yung hindi naman siya masyadong mapula, hindi rin naman siya masyadong madark. So, sakto lang. So, ayan. Paano lang natin yung ating lip tint? Tapos, dito lang natin ilalagay. Oh my God. Ano nangyari? So, kailangan natin maging maingat. Wait lang. So, ganito yung ating gradient lips number 1. Ito yung pangalawa nating way na kung paano natin ginagawa yung gradient lips. So, mostly sa mga Korean na mga tao, ang ginagawa nila is, alam mo yung, di ba, gradient, tas medyo basa. So, gagawin natin yon. Kung wala naman kayong mga lip gloss or wala kayong mga lip balm, gumawa kayo ng paraan. Ito yung masasuggest ko sa inyo, yung petroleum jelly. Hindi na siya makita. Ito yung petroleum jelly ko. So, wala na rin siyang laman. Unti na lang. So, ilalagay lang rin natin siya dun sa may part kung saan yung kulay. Hindi natin siya ilalagay all over. Kasi yes, gusto natin yung gradient lips na maganda, hindi yung kumain ka ng lechon, di ba? So, ganito na yung pangalawa nating gradient lips. And actually, mas gusto ko yung ganitong gradient lips, yung medyo basa. Kasi kapag sobrang dry, kunyari lip tint lang yung nilagay mo, parang hindi siya maganda para sa akin, ha. Mas gusto ko yung mga ganito, yung parang mukhang basa, yung mukhang maganda, yung mukha kang beauty queen. Yung mukha kang hindi tuyo, yung mukha kang fresh, yung mukha kang galing sa shower, yung parang natural lang talaga. Mas mukha to natural para sa akin kaysa doon sa sobrang dry na magmumukha talaga siyang may lip tint. Ito talaga parang mukhang plumper yung lips mo and maganda talaga siya. So, ayan, ito na yung gagawin ko na yung pangatlong way kung paano ko ginagawa yung gradient lips ko. So, yung pangatlong way is lip tint ulit pero may concealer na. So, ayun, gagawin ko na siya. So, gaganito lang kayo.
And ito na yung pangatlo nating way kung paano ko ginagawa yung gradient lip ko. So, para sa akin, ito yung pinaka-the best para sa akin kung paano ko ginagawa yung gradient lip ko. Kasi sobrang pang-Korean talaga siya, sobra. As in, kahit sa personal. Mas maganda siya sa personal kasi, basta, mas maganda siya sa personal. Ayun. And sa tingin ko, ito talaga yung pinaka-the best para sa akin. And gagawin ko na yung pang-apat. So, ito na yung pang-apat. Yung pang-apat is yun yung lipstick. So, meron ako tong lipstick na to. Ito yung Nichido na kulay dark red siya. Ganito. Tapos, meron naman ako ditong Careline Kiss Sticks na kulay pink yung kulay. Medyo pinkish na, medyo baby pink na, medyo light. Basta nagagets ba kung hindi. Eh, di wow. So, gagawin ko na siya. Gagawin ko na. Ang hirap niya nang tanggalin eh. God. Hala, nag-stain na siya. Hala ka, oy. Lagyan ko na lang ng concealer. Para matakpan yung stain na yan. Hala, dumidilim na. Kung kilala niyo si Chinky Tita, alam niyo na kung paano to ginagawa. Pero, kung hindi niyo siya kilala, ako nagagawa. So, ito yung Nichido na lipstick in the shade Temptation. Ito siya. So, ilalagay lang natin siya dito. Sobrang perfect talaga na itong pang gradient lips talaga sobra. Ayan siya, oh. So, kung okay na kayo sa ganyan, okay na yan. Pero ako kasi, mas gusto ko yung mas pinapatungan ko siya ng ganitong kulay para mas magmukha talaga siyang mas maganda. So, pero ito okay na siya, di ba? Parang, pak, ganun. Beauty queen, pak, ganun. Pak, laban. Pak, laban. Di ba okay na siya? Pero ako, mas gusto ko lalagyan siya na itong shade na to. Ito yung, hindi shade Just Better. Lalagay lang natin yung oh my god, mukhang mapuputol pa ito, tiya. So, lalagay lang natin yung Just Better dito sa taas, kung saan walang lipstick. Diba, partner? And, ibababa lang natin yung lipstick para mag-blend siya. So, yan. Kung sa tingin nyo nabura, kung nabura yung lipstick nyo sa inner, lagay ulit kayo at patungan nyo lang. Wala ka, uy. Nagdudumi na. Yan. And ginawa ko rin kasi to, or sinama ko rin dito sa video na to, itong lipstick na to, kasi personally, mas gusto ko minsan ito suotin kasi mas long lasting siya kaysa doon sa mga lip tint tas concealer. Para sa akin kasi pag uminom lang ako ng tubig, mawawala yan. Pero pag ito, may chance pa siya na mag-stain or may chance pa siyang magtumagal sa akin kasi nga lipstick siya. So, ayan. So, ayun, punta na tayo doon sa final verdict ko. So, para sa akin, depende yan sa inyo kung anong gusto nyo, kung lip tint lang, or gusto nyo ba ng may lip tint na may gloss, or gusto nyo ba ng lip tint na may concealer, or gusto nyo ba yung lipstick para mas long lasting siya. So, para sa akin, ito kasi is pwede siyang suotin sa mga occasion, kasi hindi siya intimidating and hindi rin siya pabebe. So, nandun lang siya sa middle. So, pwede nyo siya gamitin kasi nga nakakaganda talaga siya. So, naintindihan ko rin yung mga Korean kung bakit nila ito ginagawa. Kung nakatulong tong video na to and kung gusto nyo siyang itry kasi nga nagustuhan nyo or nag-enjoy kayo sa video na to, palit-ulit, di ko na alam kung ano sasabihin ko. I-like nyo naman tong video ko. E mag-comment kayo sa baba kung meron kayo suggestion and opinion sa aking channel. E mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nasa-subscribe. And hit nyo na rin yung bell button para ma-notify kayo pag may bagong upload. And see you on my next one. Bye-bye!